To inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo adasayan kabuwasan. Maktaryon lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Paibamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Richard Olanday. Agunatan na Biyernes. Thanks God it's Friday. Pizza 23 sa bulan na Mayo 2025. Yadasari ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 24 anyos siya laki mampupuyok at ang betul-betul yarihas. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Limaran counts na statutory rape at panagkarapas arapon na sa kayalaki at korte. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pampasaheron luluganan abanggan na truck taluras o asugat-sugatan.
Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Duaran lalaki akalwatan at ginawan drug bypass operation. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jed Balitad National, Marcos panrilisan niya sa buong gabinete. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Barko na Pilipinas, binumbalamat na China na danom. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Senado man convene sa Hunyo 3 sa Nipakar at Impeachment Court. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 12 Pinoy akakulong Jed Malaysia. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuasan tanatan wadyari detalyed balita da lokal. Duwaran lalaki asakuti at ginawan na drug bypass operation at oras na alas 11:55 na labi. Jada Barangay Nalisian, Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Kinabate ray suspect kangaranan Yahoben Bernardes de la Cruz alias Bena, 54 anyos, wala asawa, technician, residente na Barangay Nalisian. Bali na Kalasyaw tan si Cipriano Sereño Ramirez Senior alias Efrena, 57 anyos, wala asawa, tricycle driver, residente na Locaw, Dagupan City. Si Karene inareston tampola kaya rin niya watso siya bu ada ng panggap ya puser buyer ya undercover na police officer. Asam sama sumalagi ya head da transparent plastic siya siya. Yan ang karga na siya bu kasalat na sa kaya genuine 500 piso bill, limaran perason 1,000 piso bill budol money. Na nakinapkapan si Ubin Bernardes de la Cruz asam salamat at bolsa to niya so duarang perason hetselda transparent plastic sa siya. Yan ang karga na siya bu sa rekompiskaya siya bu so walaan na 5.2 gramo tansaya so man kantidad na 35,360 piso. Sayan bypass operation so yung kasa nakalasyaw pulis Jada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency at Region 1 sa ebidensya sa reduaran suspect sinawit yung police station kaso ninsungkay na Republic Act 9165 baso isigap da korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Taluran katao so imbatik jada patambalan kaya rin abanggan o luluganan na jada o agawa sa aksidente at oras na alas 6:45 ng araw jada Agno, Pangasinan sa Reinfolvia Luganan amputen forward Isuzu Alpha van truck ya walay plakan NFS 4902 mamanehuanan Alvin Guilan Olima, 44 anyos, wala asawa, walaan na driver's license, residente na barangay Inhobol, Masinluk, Sambales, kay bato nakalugaan na sumanangaran na Rodura Alsad Birusel, 48 anyos, wala asawa, negosyante, residente na bitlang lugar, tansamay abanggadan na akaparadan pampaserong jeep, yamamanehoanan na Hari Nadira, 51 anyos, wala asawa, walaan na driver's license, residente na barangay na Matukan, Bali na Agno, Pangasinan, tansare paseron kinabatig nga niya Ruben Urbano Nano, 47 anyos, bawalaki, residente na Poblasyon Este, Bali na Agno, tansiya Reggie Padua Nabaska, 47 anyos, wala asawa, residente na barangay Kayong na dabilan na Baloy. Jad ginawa ng investigasyon na akabatan niya kaparada sa pampaserong jeep jad gilig na karsada mamarap jad south direction nang biglan na abangga na truck
Akagamor na sugat da jad nandoran party na naman na biktima tan si Karim Batik ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office jada Western Pangasinan District Hospital at siyudad na Alaminos. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 43 anyo siya bawalaki na arrested kaso na statutory rape pa. Kinabat sa na-arrested suspect at ngaranton Ricky Moyano Alban, residente na Pugaro, Suita, Barangay Pugaro, Siyudad na Dugupan. Si katoy na-aresto ada oras na 1:54 ng aram dahil Barangay Poblacion Este ada Abitlan Siyudad. Base biskog na warrant of arrest impaksad na korte makalanor ada 5 counts na statutory rape tan acts of lascivious business o panagkarapas yawalad silong na criminal case number 2025-0389-D 2025-0930-D 2025-3891-D 2025-0392-D tan 2025-393-D yang gapen rekomenda na bilbanda the insungay na Republic Act 1716 tan sa may criminal case number 2025-394-D ya kason panagkarapas tan sikato sumampiyansa na 180,000 peso sa may suspect so impasilong medical legal examination jada Regional Medical Center Annex Building at Bunong Binlok antes si empiso ka at Carcel. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 60,000 pesos yung gitarya piyansa 24 anyos siya laki na walaan nakasumot ya statutory rape kaya rin nasingkat na saray kabiyangan na Alaminos City Police kay Baso Regional Intelligence Division na Police Regional Office 1 kinabat sa singkat ya suspect at ngaranto na James Seriso Cabada residente na Barangay Telbang Siyudad na Alaminos. Si katoy siningkat base at biskog na warrant of arrest impaksad na korte makalanor din sunggay na section 10 na paragraph A na Republic Act 1716 na yawalag silong na criminal case number 48560-R yawalay pitsa to na Mayo 6, 2025 sa may suspect sunawit jada Pangasinan District Hospital da Siyudad na Alaminos panipasilong at medical legal examination antes empisog at Carcel. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal antes tayo ng dapag at sare balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal. Radyo
Pangasinan, Almusal, Balita. Pinagsumite ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. lahat ng miyembro ng kanyang gabinete ng courtesy resignation bilang bahagi ng mas malawak na pagsasayo sa direksyon ng pamahalaan kasunod ng resulta ng halalan. Layo ng hakbang na ito na muling ihanay ang administrasyon sa mga tunay na pangangailangan at inaasahan ng taong bayan. Ayon sa palasyo, tapos na ang panahon ng nakagawiang pamamalakad at ang tinig naman ng mamamayan ang dapat mangibabaw, hindi ang politika. Sa pamamagitan niya ng panawagang ito, binibigyan ng kalayaan ang Pangulo na masusing suriin ang performance ng bawat ahensya, tukuyin kung sino-sino ang nararapat manatili sa gabinete bate sa bagong prioridad ng administrasyon. Itinuturing ng Malacanang ang hakbang na ito bilang pagsisimula ng panibagong yugto ng pamumuno, isang pamahalaang mas matatag, mas mabilis kumilos at nakatuon sa konkretong resulta. Habang kinikilalaan niya ang mga opisyal na nagsilbi ng may dedikasyon at profesionalismo, binibigyang diin ng administrasyon na kailangan ngayon ng mabisa at agarang tugon sa mga pangangailangan ng bayan. Tiniyak naman ng Malacanang na hindi maaantala ang paghahatid ng pangunahing serbisyo habang isinasagawa ang mga pagbabago at mananatiling matatag ang operasyon ng pamahalaan habang binubuo ang isang mas mahusay na gabinete para sa kapakanan ng mamamayan. Nasa mahigit 30 cabinet secretaries at iba pang ang posisyon ay may cabinet rank ang nagsipag, bitiw na. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Idineklarang holiday ng Malacanang ang June 6, araw ng Biyernes, bilang regular holiday sa buong bansa. Ito ay dahil sa pag-obserba sa Idil Adha o Feast of Sacrifice ng mga Muslim. Base ito sa Proclamation 911 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong May 21, 2025 na inirekomenda naman ng National Commission on Muslim Filipinos. Ang Idil Adha ay isa sa dalawang importanteng holiday sa mga Muslim at ang iba ay ang Idil Fitir na siya namang pagtatapos ng Holy Fasting sa buwan ng Ramadan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, binomba ng water cannon at ginitgit ng China Coast Guard ang isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR na nakasira sa ikalawang bahagi ng nguso nito sa Pag-asa K2 o Sandy Cay sa West Philippine Sea nitong Huwebes. Sinabi ng BIFAR na ang BRP Datu Sunday at BRP Datu Pagbuaya ay nasa isang routine mission kasama ang scientific team para sa pagkolekta ng samples ng buhangin sa area para sa ginagawang marine scientific research ng maganap. Ang insidente alas 9:13 ng umaga sa Pag-asa K2 sa Pag-asa Island. Sinabi naman ni Commodore J. Tariela, tagapagsalita ng West Philippine Sea Concerns, na naganap ang insidente sa Territorial Sea ng Pilipinas na bahagi ng Kalayaan Islands Group ng West Philippine Sea. Sa kabilaan niya ng paulit-ulit na radio challenge, hindi tinigilan ng Chinese Coast Guard ang pagbobomba at dinikitan pa at ginitgit ang BIFAR vessel na BRP Datu Sunday MMOV 3002 ng 2 beses na naglagay sa panganib sa mga sakay na scientist. Ito anya ang unang pagkakataon na binomba ng water cannons ang nasabing research vessel sa area sa Pag-asa case. Gayunman, sinabi ng BIFAR na nagawa ng Philippine Scientific Team ang mga operasyon nito sa Pag-asa case 1, 2 at 3 sa kabila ng agresibo, mapanganib at iligal na aksyon ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessels. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala,
Hinatulan ng 3 buwan na pagkakakulong sa Malaysia ang 12 OFW na naaresto sa paggamit ng pekeng entry permit papasok ng Laos. Nabatid na aresto ang 12 OFW noong Pebrero at hinatulan ng Malaysian government nitong May 20 taong kasalukuyan, at dahil 3 buwang kulong lamang, maaari rin silang palayain sa Hunyo. Sa tulong ng Philippine Embassy at DMW, naibaba ang sentensya sa 3 buwan. Sa pamamagitan ng telegram lamang ni-recruit ang mga biktima at pinagamit ng pekeng entry permit patungong bansang Laos. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, inalok ng trabaho bilang call center agents na may sahod na 50,000 pesos kada buwan ang mga biktima. Bumiyahe ang mga OFW mula Pilipinas patungong Sabah gamit ang illegal na ruta at natimbog pagsapit sa border ng Malaysia at Thailand noong February 2025. Radyo Pangasinan, Almusal. At sa pinakahuling balitang nasyonal, itinakda na ng Senado sa June 3 ang pagtitipon bilang impeachment court para sa pag-i-issue ng sumon at iba pang kautusan na may kinalaman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa liham ni Senate President Francis Chis Escudero kay House Speaker Martin Romualdez, tatanggapin ng Senado ang panel of prosecutors ng House of Representatives bandang alas 4 ng hapon ng June 2. Magbubukas naman ang regular na sesyon ng Kongreso sa June 2 at magtatapos ang 19th Congress sa June 14. Ipinadala na rin ang kopya ng liham sa tanggapan ng Vice Presidente at tinanggap na rin ng ganoong petsa. Pebrero nang inakusahan ng House si BP Sara at ng betrayal of public trust, culpable violations of the Constitution. Inakusahan din ng Kamara si Duterte ng gumawa ng high crimes dahil umano'y pagbabalak na pagpatay sa kasalukuyang Presidente, First Lady at House Speaker. Ini-impeach ng Kamara si Duterte dahil sa betrayal of public trust and graft and corruption, kaugnay ng di umano'y maling paggamit at paglustay ng pondo ng Office of the Vice President at ng DepEd na dati niyang pinamunuan. Inakusahan din si Duterte ng bribery, acts of destabilization, conspiracy, murder, pagkakaroon ng hindi may paliwanag na yaman at pagkabigong ibunyag ang lahat ng kanyang property at interest ng ari-arian sa kanyang Statement of Assets, Liabilities, Net Worth o SALN. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin, alas 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best.